Ayan mga kabuka. Nagpasilong bitaw may dito kasi nagulan na. Uli kayo ko nga mong liwatay ulan. Malipay mo ng isagog mong ulan. May trabaho. Ayan mga kabuka. Ayan. Pwedeng kusugang ulan sa gawas. Ayan. Malipay kayo ng isa. Sangkos langit yung kalipay. Oo, ang mga saging mo naglipay. Lipay kayo sa kayo. Ang saging daw, nagbali-bali. Lipay siya kay di mo sa katrabaho kay ulan man. Pero swila daw. Ayan. Ayan mga kabuka yung kasama ko. Ayan. Ayan. Ang isa. Ayay kayo. Muragway sa. Ayan mga kabuka. Buka yun. Ayan. Lalipay yung kaning ulan ten. Ten. Nag-check ko rin, piligo ganina buntag. Ini ro kami iwan na sa kasagingan. Pero wa juga maligo ganang buntag. Lay. Bantaw lang nanimao. Ligo, salong. Ni salong pa kag day. Sa gamay yung balon. Hello, great. Ayan. Kondisyon mo na vitamins. Oh, ay siyempre sa mga ina ng edad kinahanglan maligo na sa gamay yung balon. Kalito ng balon. Gamay yung balon pero lam kayo. Hinayak ko ng balon. Lumos mo ka. Og minayak. Na naman. Lingkuran no kara. Lingkuran niya. Mapunog tubig. Mapunog tubig ang ilong. Ayan. Ulan! Panay! Ulan! Pagkalamin sa ulan! Ay, ano? Hindi pa builo ang ulan kaya ano di ka trabaho. Ulan! Uli namin! Hindi kasi mga kabukan ha. Di may magtrabaho kasi pag ulan kasi mabasa yung kanyang hubon. Sa hubon bawal. Oo, bawal yan sa walang buhok. Init kay ganina na pasan mo hubon. Ayan mga kabuka, happy lang kasi hindi naman kami pwede magtrabaho pag nag-ulan eh. Pero ang sweldo Hindi pa nga book park ba? oh. Ito kong siyudad. Lah, patay. Nakatari kag sila dahil. Kalas ka pertin traffic ko guys. Traffic. Daghan alay mga. Sakinan? Kana pick-up. Kana po ganang. Wala, gitawag niya timo. Saan team mo? Manda ko Kana pa. si kamang-kamang? Dapat ko buhay lisensya hasta na mga LTO. No. Sus, naharang mo ito. Unya. Nah, Naharang. naharang. Unya. Kita ang lisensya. Oo. May sila kakay sa mga naka-helmet na po naka-aqua. Nagbubo na ko sa helmet. Napul kita ng LTO pa. Nga naman. Saludo. Saludo semua. Saludo eh. Kaya nga yun. Sir Bato. Bato de la Rosa. Sir, duha ka kamot. Yan na. Alas kawan. Ay, naalaan ka. Sorry sir. Pero lahi man to ka Bato de la Rosa nga buhok. Wa mo to ibilin. Toyo naman. Gitoyo. Makita ka tong dula nga street fighter. Ako to, Bart. Ikaw to. Pero imo na sa gipagupian tagas mo siya. Nabuksog ng ulang brad. Balag mo na ay lagkilat. Bahalag bulan. Basta sila do. Ikaw bang gwapo. Basta-basta na ulan, no? Ayan. Dito na yung mga kabukan, dito na yung Tira kasama ko na isa. Ayan. Kakarating lang. Ayan. Oh. Loy kayo. Loy nga loon. Tirahan kayo nato na. Tirahan na nato na. Ayan. Ano nagawa sa dito? Balag, mga upaw. Opa naman daan.
Oh, likit na. Ayan. Napay sigarilyo eh. Ayan, Mas lagi sigarilyo ro kay Juan. Ay mga kabuka. Likit-likit lang kasi kami dito. Kaya kinaham na ko. Ayan. Mga basang itlog ini ron. Ayan. Maglikit-likit lang yung kasama ko kasi wala kayong pambiling sigarilyo. Ayan. Mabuto na tutudo ka tayo. Tama ko to, magawas na dito. Asto mo ito, naman Masuko na ka. Ayan. Ayan mga kabuka, ayan pa yung kariro namin. Ayan. So, tingnan nyo kung ano ginagawa niya. Ayan. Di na pwede magpapel ron kay ulan man. Ayan mga kabuka. Tulo kasi dito eh. Ayan. Para pa tayo sa Playcall? Okay. Ayan mga kabuka. Alakas ng ulan dito eh. Ayan. Para kami mga sardinas dito. Ayan yung kasama ko na isa oh. Ayan. Simple lang pero rock. Ayan mga kabuka. Ayan, ayan. Ayan yung kasama ko. Ayan mga kabuka pala. Ito pala yung kaibigan ko, kasama ko kaibigan sa buhat. Ayan. May ano pa lang yan, may vlog din yan. Subscribe niyo yan. Roy Socobos Vlog. Ayan. Marami na yung video. Mga 200 siguro, pero kuha ng 0. Ayan mga kabuka, nag-vlog yan kaso hindi pa siya gumagawa ng video eh. Pero pag may video na yan, siyempre. Ano na? Ayan basta, i-follow nyo yan, Roy Socobos Vlog. Ayan, Saan yung letter? ang kasama ko, yan. Saan letter? Ano ni Uncle Dragon? Call! Call! Ayan yung mga, yun na. Ayan talaga yung ginagawa namin dito. Sabi ko kanina, Bruce Willis. Bruce Bakit Willis. kay Ruben Padilla? Ruben Padilla daw. Kalayo araw eh. Anong hapon sa kalbo? Siupaw. Hindi. Bembo Rocco. Ayan. Ayan mga kabukab, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa mga video ko ha. I-follow nyo, i-click nyo yung bell button tapos all para lagi kayong updated sa mga kalokohan ko, mga video ko. Ayan. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin. Sana ngayong darating na eleksyon. Sana huwag niyo akong kalimutan, May 15. Hindi kalimutan niyo, iboto yun. Kasi pag ako nanalo, lahat na mahirap, kayo ang unahin ko. Papatay ko kayo. Ayan. Ayan mga kabuka, ayan. Ulan. Ang lakas ng ulan mga kabuka. Kasi siyempre pag hindi humihina yung ulan, ay hindi tumigil. Siyempre Maligo naman tayo. maligo kami. Kailangan eh. Di kasi pwede yung kuta namin na hindi makuha eh. Wala kami sundo kapag hindi makuha. Pag hindi makuha yung ano namin, siyempre hindi maayos yung naong niya. No. Ano yun ang pare? Naong? How about this? That's right. Ayan. Ayan mga kabuka. Kasi mamaya, pag hindi talaga to tumigil, magpa-singuan kami.
Masarap. Oh, tumigil na. Ayan, masarap kasing magtrabaho ng magpasinguan. Ayan. Kasi hindi naman kasi ano eh. Tama natin. Ayan mga kabuka. Umina na yung ulan. Tumigil ng kunti. Mag-umpisa na kami. So mamaya kakain na sad kami. Basa na lahat. Ayan. Tradition nito ba? Karon pa ba? Mahirap kasi mga kabuka magtrabaho ng ulan eh. Alam mo kung ano resulta nyon? Pare mo. Pare mo din. Bagong itlog. Muda ko ang itlog daw. Tapos Itlog mo gapong naong. dagag pilas. Pasintabi sa mga kumakain dyan. Ayan. Tara!